Gusto mo? La, asa ka? Be. Oh, tingin-tingin mo dyan. Gusto mo? La, asa ka? Be. Tanan. Hi mga kabagis! Welcome back to my YouTube channel. Nabarbaro ko pala channel ko. Subscribe kan. Click the notification bell kan. Like, subscribe, the notification bell para lagi ka updated sa aking mga video. Tata mga kabagis, arami dami. Good. Wadang kalbo ni kuya. Agburos kami na ini. Agburos kami tatate. Siri mga kabagis ta. Nabuluko nag-isilimen. Ila ko may dinag 300 mga kabagis ta. Ating mga nga video mga kabagis. Kadugtong na lang. Ay kadugtong na ato ginag. Gabuno kami tisili mga kabagis. Ay wala mo ila akong video. Nga malako ka nang. So tatawar mo rug na yung burasan ta. So pwede 300 nga kota. Pagbayad yung utang. Hindi ang nga rin mga kabagis. Sana mapansin mo ang pag-ibig. Ang pag-ibig mo. Tatangaro din mga kabagis ko turug-rug yan at burburasan niya. Maluman. Kami pinang-nangan. Ato ni mga kabagis niya. Nagaduti bunga na dito yung kita nyo. Baka madiyo makita pa-check up kayo. Ang kakasaw-ngasaw ta, makita. Nagbasi pa bunga natin sili may mga kabagis o nga anusan tayo pala tayo burburas ta kuha nanginat at tati sili ang uray no kare bagakataw sulsulaan mi da ate mga kabagis o nga madikaw reklamo ta reklamo ko ito nga nakasamsam ko sili mo kan kababasi bunga patarong kayaw hindi nga lukulok ko ano nga manluluko nga babae mang-iiwan lang. Paya. Yeah. Liwan. Nagalas ti silsili mga kabagis to agong unguta malalagaan ay subscribe kayo amin nun. Halina kayo, mag-subscribe na kayo dito sa aking channel. So araw din mga kabagis rugyan ng tayo pudo na unan. Mga kabagis nag-upgas ti nag-upgas ti mama kabag nag-upgas ti ay stay nag-upgas ti mga kabagis nga agboras ti sili. So nga dapat ka nakagwantis dapat nag-upgas.
Mga kabagis, naggusto yung maamay may sa kilo. Ilan yun yung mga kabagis? Pakita mo, makit kita. Ngarus-ngusor. Maumaak, ay na, maumaak, Mildred. Maumaak, agburas mga kabagis. May sa kilo. Awan ti 300. Jack, to balay nga ituloy ati vlog ko mga kabagis ta. Maumuma ko, makadra-drive sa... Hindi yung nga ro din mga kabagis. Mga kabagis, agawid kami. Kitaan nyo siya, ag-drive di tricycle may. Dito ni mga kabagis, aje, taltalon mi, nagbabalik ang balitang bagatan. Ato ni mga kabagis yung nabagyo na palay nila. Vlogger nagigil, nasira, kaya binigyan ng pera. Ah? Ngam na ototan. Naototan ni Manong. Mga kabagis, sa gawid kami sa damdama at ag-drive. Tatla mga kabagis, dati kami balay may nakadanong kami mga kabagis na ilawak pa yisilin mga kabagis at damat ti kagudwa mga kabagis akong pwede may sa kilo. So nga saan kasulat bayad na mga kabagis. Tatawad mga kabagis mga anak ti baong na baong mga kajikurnik mga kabagis nga inikan ti sili. Agala tayo sili mga kabagis tayo so ti ilawak tayo inti suka taano nagasang mga kabagis. Tano damot tigasang-gasang na handlang nalsum. Pantawad agalan mga kabagis ti silin ta mangrugi tayo mga rusngus ti bawang na bawangan. Tini mga kabagis ti sili mini agala tayo ti may sa mga kabagis ta baka nagasang mga kabagis. Takta mga kabagis katpit takak ate silin ni ta makabibisi na kon nga rusmusin tayon di baong nabawangan. Basin saan yan ta nagtagari da mga kabagis. Sige ta karubang ububeng. Ne, ala nagkasang. Kabubuteng. Mangal-ngal ko ti silin. Baong nabawan. Nagkasang mo. Tatangan mga kabagis ko mga tayo tibawang nabangon na napitak ko di sili nga naggasangan. Kita nyo na mga kabagis. Gusto mo? Bumili ka din ng sayo. Sangad mga kabagis ka rin tayo atin o ibusun tayo ta naggasanga rod. Inutan tayo latan. Tapos
Habang mamantay mga kabagis kat agbasa tayo tikom comment dako nag-shoutout ak mga kabagis. Lugyan tayo maro din ag-shout agbasan mga kabagis ti comment habang ngalngalin tayo di sili baka damdama nakagat tayo di sili nga nagdak. Mang Iking, shout out po Mang Iking. Ay mga kabagis ka na. Pa-shout out from United Arab Emirates with love. With love. Kamusta ngay apay taga nga tataka lang ag-upload ti video. Pasensyaan manong Iking ta kuangarod hana makabit video busy actimudyo ko rin madik aganan. Tatangag mga kabagis kat busy manon. Kunan ni Rodrigo Yunis, shout out. Believe ak talaga kanyang ading ko, gagat ka, ipagpatuloy mo dayta nga ingana dumakal ka. One, God bless. Kunanang mga kabagis. One, ako ya, Rodrigo Yunis. Thank you. Thank you. Ang babait. Tayo pa mga kabagis bago tayo sa umanan ta til mo nagpajagatay ko. Charlito Esperanzate nagmaimot ditan ading Italuna Westi ata deng kan. Wan kuya Italuna Westi Amingan Pangasinan number 8 Philippines. Jamfed Estamentel Met Unity yung agkakabsat naning nagagat kayo umayak to gumatang tisilit naimas timan no adda chili oil kan artam na chili bambarang babam. Wal kuya oray no agpapa na ay oray no panton ngam oray ba nga dumakal ti balay mi kababain mana ada bumisita ti balay mi ka nagrogate. Gloria Raralio, shout out ante. Haha, nag-cute kayo nga buyaan nga kakabagis girl. Ganda, girl talaga. Napakatawa na manan. Maraming salamat. Keep it up lang at more video pa. Napintas nga talaga dito lugar yung girl. One auntie girl talaga. So nga amay kayan. Tira mga ruti video kong mga kabagis. Aguray kayang tim. Ihabalin naman nga video kong mga kabagis. Basta madi kayo nga agbalbalit ang panunoy iyo baka. Baka no kanto handak ta nga supportaran nan. So ati lang ang video kong mga kabagis. And don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi ka updated sa aking mga video. Bye!